Ah, medyo madumi ang aking camera lens. So, mayroon siyang parang smudge kapag may araw. Okay? So, ngayon, walang ulan and makakapasyal tayo. So, ipapasyal ko ang aking motorcycle. And, kami mamamasyal sa kung saan. So, tingnan nyo na lang kung saan kami makakarating ngayong araw na to. Okay? Bye! Hi guys! So, ano nang oras ngayon? It's already 12 p.m. and nakarating na ako dito sa aking pupuntahan. And this is the Farmville or Habit House, or what do you call this? It's in San Fabian, Pangasinan. So, hindi pa siya tapos lahat, pero may tapos na pala. Pero may mga ginagawa pang building, so siguro makalipas ang mga wala na siguro isang taon, may mga dadami na tong mga Habit House dito. So, nagpapahinga siya sa init ng araw. And tapos na rin akong kumain sa may highway. So dito na ako. And we're going to check it out. Let's go. Yan ang the Habit House here in San Fabian, Pangasinan. Yeah, I think it's in San Fabian, Pangasinan. And it's in the middle of rice fields here, as you can see. So, nakita ko na yung tapos na Habit House. Hindi pa marami kang may ikutan pag natapos na yung mga ibang Habit Houses. And may tatayo rin yatang hotel, restaurants here. Kaya sa susunod na punta natin dito,
mas maganda na. And mas maganda pag medyo makulim, makapagpahinga kayo sa mga bench, sa mga upuan dito, and hindi kayo mainitan. Okay, so alis na ako at dadaan pa ako sa mall. Ay may bibilhin pa ako. Okay, kita tayo. Okay guys, tapos na ako dito sa The Habit Farmville, and uuwi na ako ng Dagupan dahil dadaan pa ako sa Nepo Mall at may bibilihin ako, may pinapabili sila. Okay, so yun, maybe next year. Okay, so naghihintay na ang aking alaga. Okay, my Superlight 200 kabilat sa araw. Okay, okay ka lang ba dyan? Okay. Let's go.